Anak, dahil ka masuto na araw ka ng edad, huwag kang maghihiya na mag-aral. Kasi kahit sino, basta kung gustuhin at nagpupursige, nag-aaral. Mas humahanga ako sa'yo, humahanga ang mga tao sa'yo. Kasi kahit ganito, kahit malaki ka na, gusto mo pa rin makapagbasa. So, ibig sabihin, kahanga-hanga ang ganong desisyon. Kami po, si Rom at Ellie Buya ng The Prospect. Masaganang pagmamahal po sa inyong lahat, Prospect Nation. So narito po ulit tayo para magbigay ng pag-asa at makabuluhang storya. So ngayon, babalikan natin si Rolly para magturo po tayo. So gaya ng pangako ko, tuturuan natin ng pagbabasa si Rolly ng paisa-isa. Magsisimula po tayo sa pinaka-basic kasi yun yung mas madali. So sisimulan natin sa sounds para mas madali niyang matandaan yung letter. Yun po yung sekreto na binibigay ko, ginagawa ko sa mga estudyante ko. So far, yung first session namin ay naging masaya si Rolly sa kinahinatnan ng aming pagbubuo. Isisingit ko na rin doon yung maayos na pakikipag-kapwa-tao at maayos na pag-uusap. Ayan, tara, puntahan na natin. Ano bang balik na nablik? So, huwag kang mahihiya na kung sino man kausap mo na tao, huwag kang mahihiya na huwag mo isipin na, ay, teacher yan, may trabaho yan, ako wala, tapos kung sino man na malaking tao yan, or matanda yan, huwag mo isipin yun, kasi lahat tayo pantay-pantay. Ang pagkakaiba lang natin, may respeto tayo. Kung kunyari teacher siya, respeto natin siya. Pero huwag kang mahihiya kasi lahat tayo pantay-pantay. Okay? So pagka may kausap ka, titingin ka sa mata o titingin ka sa mukha. Kasi pag hindi ka tumingin sa mukha, alam ko naiintindihan kita, tsaka proseso kasi yan. Hindi ka tumingin sa mukha kasi nahihiya ka, tama? Yun, nahihiya ka. Pero, dapat, ang tutama, ang tamang pag-uugali, dapat titingnan sa mukha. Okay? Sa susunod, titingnan sa mukha. Kasi pag parang wala akong kausap pag gano'n yan, pag hindi. Okay? Kahit sinong tao makausap mo, dapat yun. Hindi ka may. Okay? Unti-unti tutulungan kita, magtuturuan tayo kung paano talaga ang para ma-improve ang personality. Okay? So, huwag kang mahihiya sa akin na atin mo ako. Ito, sabihin mo na tayo. Para ito sa'yo, hindi to para kay tatay o para kay mama mo, para ito sa'yo. Gusto kitang matulungan na ma-develop yung confidence mo, yung tiwala mo sa sarili. Dapat may tiwala tayo sa sarili. Kasi yun yung pinag-uugatan o pinag-uugatan natin para ako, para makahanap ng pera, para magpagpiligan. Dapat may tiwala. Okay? So, sanayin. Minsan isasama kitang lumabas, ha? Okay ba sa'yo? Pero ka lang lang. Okay? Doon tayo na. Pag letter, pag sound ka na, ang sabi ko, ang ano natin, gagawin natin, Rolly, diba, sa mga session, ay mag-stick muna tayo sa sound, para naririnig mo muna. Kasi pag nag-sound, mas madaling matandaan, mas madali kang makakalaman. Tapos saka tayo magpo-focus sa letter. Pero okay na rin yan, na alam mo na rin ito na letter A. Anak, dahil ka masuto na araw ka ng edad, huwag kang maghihiya na mag-aral. Kasi kahit sino, basta kung gustuhin at nagpupursige,
nag-aaral. Mas humahanga ako sa'yo, humahanga ang mga tao sa'yo. Kasi kahit ganito, kahit malaki ka na, gusto mo pa rin makapag-isa. So, ibig sabihin, kahanga-hanga ang ganong desisyon. Opo? Okay na? Basta, ipagpatuloy mo to, tutulungan kita. Sabi ko sa'yo, tutulungan kita kasi magagamit mo to hindi lang ngayon. Magagamit mo to pag nagpapamilya ka na, magagamit mo to pag nagtrabaho ka. Okay? And pag natuto ka nito, Rolly, pwede mo rin turuan yung mga kapatid. So, hanga din ako kasi wala akong pakialam kung ano sabihin ng iba, basta mag-aaral ka. Kasi gusto mo matuto. Yun yung, dun lang tayo sa kung ano mag-i-improve sa atin. So long na hindi tayo nakakasakit ng kapwa, nasa tama tayo. Diba? So, deal ulit tayo, Rolly. Tayo, Rolly! So, ayan po, Prospect Nation. Tapos na po tayo sa tutor natin. So, naging maayos at lagi nakikita ko na eager talagang matuto si Rolly. Tinuturuan din natin ng personality development si Rolly. So, samahan niyo po ako sa journey namin na sa pag-aaral. Tiwala ako at mas matututo sila at madidevelop ang kanilang tiwala sa sarili. So again, let's always inspire and be inspired. Much love. Namaste. Namaste. Maraming salamat sa lahat po. Tumutulong po sa kuya. Sa nguya.